Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ukloy. Taong 1970, Donsol, Sorsogon. Sa gitna ng masukal na bahagi ng Donsol, malayo sa mga sikat pasyalan ng mga turista, nanananahan ang isang matandang tinatawag ng mga taga roon na si Tandang Salve. Misteryong buhay at pinagmulan nito at maraming kumakalat na usapan ukol dito. Sabi ng marami, si Tandang Salve ay hindi pangkaraniwang tao. Marami na ang nakakita sa kanya, pero bawat isa sa mga ito naniniwalang may tinatago siyang nilalang na hindi dapat umiiral sa mundo ng mga tao. At magmula noon, ang agam-agam patungkol sa kanya ay dahan-dahan ng kumalat. Ang sabi ng mga matatanda, isang sigbi ng alaga ni Salve, habang ang iba naman naniniwalang isa itong hayop na galing sa mundo ng mga engkanto. Walang eksaktong usapin patungkol dito dahil bawat isa sa mga saksi ay merong kani-kanilang bersyon ng kwento. Si Ukloy naman, isang binatang kilala sa pagiging mapusok at mahilig mag-usisa, ay nagkaroon ng interes nang marinig niya ang tungkol dito. Kung hindi niyo kasi naitatanong, malakas ang paniniwala niya sa mga ganoong uri ng nilalang at noon pa man matindi na ang kanyang pagmamalabis na makakita ng kahit isa man lang. Kaya naman nang marinig niya ang tungkol sa kwentong iyon, hindi siya nagdalawang isip na hanapin ang matandang nagngangalang Salve. Isang gabi, bitbit ang kanyang debateryang ilaw, tinahak niya ang daan patungo sa dulo ng sitio kung saan nakatayo ang kubo ng matanda. Hindi biro ang kanyang tinahak, marating lang ito. Kaya nang makita niya ang bahay, abot langit ang kanyang tuwa at pasasalamat. Habang papalapit, isang kakaibang amoy ang bumati sa kanya. Amoy ng nabubulok na karne at malansang dugo. Sumilip siya sa pagitan ng mga kawayang bakod at doon ay muntik siyang mapasigaw sa kanyang mga nasilayan. Sa ilalim ng malaking puno malapit sa tahanan, nakita niya si Tandang Salve na nakaupo habang hinahaplos ang isang nilalang na tila galing sa kailaliman ng impyerno. Ang itsura nito, para itong aso sa laki ng tindig, ngunit ang balahibo nito ay kasing itim ng uling na tila humihigop ng liwanag. Hindi ito katulad ng mga ordinaryong hayop. Ang mga braso at binti nito ay sobrang haba at payat. May mga bukong-bukong na tila mababali sa bawat galaw at nagtatapos sa matatalim na kuko. Wala itong balat o laman sa muka. Isang hubad na bungo ang nakatitig kay Ukloy. May mga ukas sa mata na naglalabas ng pulang liwanag at mga ngiping nakalabas kahit walang labi. Habang pinagmamasdan ng matanda, pakiramdam niya isa lang itong pangkaraniwang hayop na pinapaamo nito. Maya-maya pa, narinig niya si Tandang Salve na nagwika ng, "Kumain ka na, anak. Magpakabusog ka at mahaba-haba pa ang araw na ating hihintayin." Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapag ng matanda ng isang malaking tipak ng sariwang karne na sa laki at hugis ay malinaw na hindi ito galing sa isang hayop. Pagsilay naman dito ng nilalang, kagad niya itong sinakmal na para bang matagal na itong gutom na gutom sa laman. Ang mahabang braso nito ay tila galamay na yumakap sa pagkain habang unti-unti nitong dinudurog ang mga butong nasa ilalim ng laman. Dahil sa kanyang mga nakita, bigla siyang napaatras sa kinaroroonan niya. Ngunit nang akmang lalayo na siya, may isa nga siyang aksidenteng natapakan. Kagad itong nabalik at nagpakawala ito ng tunog na nagbigay pagdududa sa nilalang na nanginginain. Tumigil ang nilalang sa pagmuya. Ang bungo nito ay dahan-dahang lumingon sa direksyon ni Ukloy.
Maya-maya pa, bigla itong lumundag at sa bilis nito, hindi na yun nagawang masundan ng kanyang mga mata. Sa mga sandaling yun, napagtanto niya ang dahilan kung bakit may mga naiuulat na nawawalang tao sa mga karatig lugar ng sityo nila. Dala ng matinding takot, hindi na siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Habang tinatahak niya ang daan, rinig na rinig niya ang bawat kaluskos ng mahahabang kuko na bumabaon sa bawat sanga ng puno. Akala nga noon ni Ukloy mamamatay na siya, pero hindi nagtagal. Nang makapasok na siya sa loob ng sityo, ang nilalang ay biglang nawala. Akala niya hindi na siya nito masusundan, kaya naging kampante siya. Ngunit paghinto niya sa tabi ng isang bahay na nakasara, bigla na lamang may humablot sa leeg niya. Kagad niya itong itinulak hanggang sa sumubasog na siya sa lupa at doon nakita niya ang bungong muka ng nilalang. Nagkalapit ng bahagya ang kanilang mga muka, kung saan dito niya naamoy ang isang singaw ng kamatayan mula sa bungo nito. Ilang segundo pa ang lumipas. Nang akmang sasagpangin na siya nito sa leeg, may narinig siyang boses na nagmula sa malayo. Tigil! Huwag mong papatayin ang batang yan! Kasabay ng pagkarinig niya ng tinig, ay ang dahan-dahang paglitaw ng matanda mula sa anino, bitbit ang isang lampara na may aandap-andap na liwanag. Ang nilalang, bagamat mukhang gutom na gutom, ay agad na umatras at sumunod na parang asong napakaamo. Paglayo nito sa kanya, tsaka naman tumapat ang lampara sa mukha niya. Alam mo ba ang batas ng gubat, binata? Ang nakakakita sa aso ng libingan ay hindi na dapat sinisikatan pa ng araw. Nang marinig ito ni Ukloy, bigla namang nanginig ang buo niyang katawan. Ngunit sa gitna ng takot, nanatiling diretso ang kanyang tingin dito. Gawin niyo na ho kung noon dapat niyong gawin sa akin, Tandang Salve. Pero kung mamatay man ako, siguraduhin niyo na lang ho na mabubusog yung alaga ninyo. Kasi sayang naman ang takot ko kung hindi siya masisiyahan. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, biglang napahinto ang matanda. At sa halip na ituloy ang pag-angat ng hawak nitong itak, tinitigan niya ang mga mata ni Ukloy. Doon nakita niya ang isang bagay na bihirang matagpuan sa tao, ang katapangan sa gitna ng desperasyon. Hindi nagtagal, napilitan na si Tandang Salve na ibaba ang kanyang sandata. May kakaiba kang pagkatao, binata. Karamihan sa mga nakakasalamuha ko sa ganitong pagkakataon ay umiihi sa salawal o nagmamakaawa para sa kanilang buhay. Pero ikaw, tinitingnan mo ang kamatayan ng mata sa mata. Napagtanto ng matanda na tumatanda na siya at humihina na ang kanyang kontrol sa nilalang. Kailangan niya ng isang tagapagmana na may matibay na loob at hindi madaling masindak ng dilim. Meron akong alok sa iyo. Kailangan ng alaga ko ng bagong tagapagpakain. Isang taong marunong rumespeto sa gutom na kanyang nararamdaman. Ang kapalit, hindi ka na muling matatakot sa anumang maligno na saklaw ng lupain ko dahil ikaw na ang amo ng kanilang hari. Kinuha ni Tandang Salve ang kamay ni Ukloy at ipinatong ito sa malamig at tuyong bungo ng nilalang. Sa halip na kumagat, ang nilalang ay naglabas ng isang mahabang ungol na parabang iniihipang kawayan. Mula ngayon, hindi ka na basta-basta. Ikaw na ang anino ng aking alaga. Bukas bumalik ka sa tahanan ko at nang mapag-usapan natin ang mga pangyayaring ito. Matapos nitong magwika, kagad namang umalis ang matanda. Doon, nagsimula ang kanilang ugnayan. Sa paglipas ng mga araw,
Marami siyang nalaman kay Tandang Salve. Dito rin niya napagtanto na may kaugnayan ito sa kanilang pamilya kahit papaano. Nalaman niya si Tandang Salve pala ay ama ng lolo niya. Hindi niya mawari kung paano ito naging posible, lalo pat ang lolo niyang yon ay matagal nang pumanaw. At kung totoong ama nito si Tandang Salve, hindi niya na halos maisip kung gaano nakatanda ang matandang kanyang kaharap. Gayunpaman sa kabila ng kanyang mga nalaman, pinili niyang maging kalmado at kampante. Di na kasi siya nag-isip ng kahit na ano upang mabawasan ang kanyang mga alalahanin sa buhay. Akala niya sa pamamagitan nito magbabago na ang buhay niya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, dito magsisimula ang mga kalbaryo na kailan may hinding-hindi niya makakalimutan. Isang gabi, pagkatapos ng ilang buwang pagsasanay, nagdesisyon si Ukloy na ipakilala ang matanda sa kanyang ama. Nang ipaalam niya ito sa matanda, wala itong naging pagtutol dahil maging ito man, gustong makaharap ang kanyang ama na matagal na nitong hindi nasisilayan. Kaya naman paglalim ng gabi, kung saan ang mga tao sa sitio ay nagpapahinga na, nagdesisyon silang tumungo sa bahay nila. Pagdating nila sa harapan ng pinto, may hinahon siyang kumatok. "Tay, magandang gabi ho. Si Ukloy ho ito." Pagkasambit niya ng mga katagang yan, naghintay sila ng ilang segundo bago yun tuluyang bumukas. At nang mabuksan na ito ng kanyang ama, kagad nitong nakita ang kanyang kasama. "O anak, sino yan? Bakit nagdala ka ng bisita ng ganitong oras? Pabalikin mo na lang siya bukas at nagpapahinga na ang nanay mo." Tay, hindi ho siya ordinaryong bisita. Ito ho si Tandang Salve. Pero ang totoo niyang pangalan, Apolinario, ama ng lolo mo. Dahil sa kanyang sinabi, kagad na nagulat ang tatay niya. Hindi ito nakapagsalita, senyales na ang mga narinig nito ay hindi kapani-paniwala. Maya-maya pa, kaswal na silang pumasok sa loob. Si Tandang Salve ay umupo katabi niya, habang ang ama naman niya ay umupo sa harapan nila. Nagtagal ng ilang minuto ang kanilang pagtititigan bago ito nagdesisyong magsalita. "Hindi ako naniniwala na yung matandang kasama mo ay ating kadugo. Marami akong nalalaman kay Tandang Salve, pero hindi ang katotohanang sinasabi mo. Baka naman nagsisinungaling lang ang matandang yan para mapalapit sa ating pamilya." Nagsisinungaling? Sa tingin mo ba, Nolan, may espesyal sa pamilya ninyo? Kung hindi dahil sa dugo ko, wala kayo. Huwag mo sanang kakalimutan na ako ang rason kung bakit naging espesyal ang dugong nananalaytay sa inyong katawan. Hindi man lang ba sinabi ng namayapa mong ama ang tungkol sa akin? Nang marinig ito ng tatay niya, bigla itong tumahimik. Dahan-dahan itong napayuko habang nag-iisip ng malalim. Kalaunan, pagbaling nito ng tingin sa kanila, may hinahon itong sumagot dito ng, "Pamilyar ang pangalang Apolinario. Palagi itong sinasabi ng aking ama noon, pero hindi ko ho inaasahang ikaw yon. May patunay ho ba kayo para sa lahat ng sinasabi niyong yan?" Dahil sa sinabi ng tatay niya, kaagad na dumukot si Tandang Salve sa kanyang bulsa. Ang bagay na kanyang nakuha ay marahan niyang inilapag sa mesa kung saan naroon ang aandap-andap na liwanag ng gasera. Pagsilay naman nila rito, nakita nila ang isang lumang larawang kupas na may nakaupong 7 lalaki. Binatilyo ang mga nasa litrato, kaya madali itong namukhaan ng kanyang ama. Bawat isa sa aming magkakapatid ay merong ganitong litrato. Narito ang ama ng tatay mo. Sigurado akong pamilyar ito sa iyo dahil binatilyo ka na noon nang pumanaw siya. Alam ko ring nakita mo na ang larawang ito
dahil madalas itong ipakita ng lolo mo nung yon ay nabubuhay pa. Tama ba ako, Nolan? Nang marinig naman ito ng tatay niya, kagad nitong tiningnan ng litratong ipinakita ng matanda. Inabot siya ng ilang minuto sa pagmamasid bago niya nakumpirma ang larawan. At kagaya ng inaasahan, naalala ito ng tatay niya. Nang mapansin naman ito ni Tandang Salve, bigla itong ngumiti kasabay ng pag-uwika nito rito ng, Ngayon, alam mo nang hindi ako nagsisinungaling. Ang pagkakakilala ko sa anak mo ay hindi nagkataon. Ito ay tadhana, Nolan. At inaasahan ko kagaya ng tadhana, rerespetuhin mo ang desisyon ko. Pero, bakit ho si Okloy ang napili ninyo? Alam kong hindi madali ang buhay na tinatahak mo. Marami diyang panganib at anumang oras posibleng mabagong takbo ng tadhana. Bakit siya? Anong nakita mong espesyal sa kanya? Sa kada 3 henerasyon namimili ako ng magiging tagasunod. Huwag kang mag-alala. Hindi niya papalitan ang pwesto ko. Bagkus siya lamang ay maninilbihan sa ilalim ng puder ko. Ituring mo itong awa at tulong ko sa inyo. Magtiwala ka, Nolan. Hanggat pinapakain niya ang alaga ko, magiging kakampi niyo ko sa kahit na anong aspeto at sitwasyon. Hinding-hindi niya kayo iiwanan. matapos itong sabihin ni Tandang Salve, kagad itong tumayo at naglakad papalabas ng bahay. Pag-apak ng paa nito sa lupa, isang malakas na hangin ang umihip at sa isang kisap mata, naging alikabok ang katawan nito. Mabilis itong naglaho, isang bagay na maging sila man ay halos hindi maipaliwanag. Sa paglipas ng mga araw, si Okloy ay pabalik-balik na sa bahay ng matanda. Hindi para mag-aral ng lihim na karunungan, kung hindi para pakainin lamang ang nilalang at tulungan ng matanda sa mga gawaing bahay. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa mapansin na ito ng mga antingero sa karatig lugar. Kinutuban sila ng masama sa ugnayan ni Okloy at ni Tandang Salve, kaya kahit wala silang malinaw na impormasyon, nagdesisyon silang kumilos. Ilang araw nilang minanmana ng binata bago nila ito tuluyang komprontahin. Isang hapon, habang papauwi siya sa kanila, bigla siyang hinarang ng 4 na kalalakihan sa labas ng sityo. Dali-dali siyang sinaktan at ginapos ng mga ito hanggang sa mawalan siya ng malay. Pagising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang madilim na kwarto, nag-iisa at nakagapos. Nilalamig na rin siya noong mga sandaling yun. Gawa ng paulit-ulit ang pagsimoy ng malamig na hangin mula sa mga siwang ng papag. Ilang minuto pa ang lumipas nang manumbalik na ang kanyang lakas, tsaka na siya humingi ng tulong sa mga taong maaaring nasa labas. Ngunit sa kasamaang palad, walang duminig sa kanyang pagtawag. At dito, unti-unti na niyang naalala ang mga pinagdaanan niya. Nang mapagtanto niya ito, tsaka siya tumigil sa paghingi ng tulong. Alam niya kasi na sa mga sandaling yon, posibleng nasa labas ang mga taong dumukot sa kanya. At kahit nakakaramdam ng matinding takot, hindi siya nagpatinag. Matapang niyang tinanong ang mga ito upang malaman niya ang pakay nito sa kanya. Maya-maya pa, narinig niyang bumukas ang pinto. Kasabay nito ang pagpasok ng liwanag at 2 lalaking may daladalang lampara. Umupo ang isa sa harapan niya, habang ang isa naman isinabit ang hawak nitong lampara malapit sa lugar kung saan siya nakagapos. At nang magkaroon na ng liwanag ang paligid, tsaka pa lamang niya nakita ang 2 lalaking nasa edad 50 anyos na. May daladalang itak ang mga ito at nakasuot ito ng mga kwintas na pawang sa mga antingero niya lang nakikita. Dahil sa kanyang mga nasilayan, kinutuban siya ng kakaiba.
Naniniwala siyang antingero ang mga ito at nakasisiguro siya na may dahilan ang pagdukot nito sa kanya. Teka lang, ba't niyo ako ginaganito? Ano bang kasalanan ko sa inyo? Nang marinig naman ito ng lalaking nakaupo sa kanyang harapan, kaagad naman itong tumayo habang nagwiwika sa kanya ng, Hindi ko na kailangan sabihin ng rason kung bakit ka namin dinukot. Dahil alam mo sa sarili mo kung ano ang kasalanan mo. Anong kaugnayan mo sa matandang si Salve? Bakit mo siya pinaglilingkuran? Dahil sa sinabi nito, kaagad siyang napatahimik. Hindi siya nakaimik, indikasyon na meron nga siyang kinalaman at kaugnayan sa matanda. Ilang minuto niyang pinag-isipan ng kanyang mga isasagot bago siya nagwika. Katulong lang ako ni Tandang Salve. Hindi ako mahalaga para sa kanya, kaya wala kayong makukuha sa akin. At ano man ang gawin niyo, hindi maaawa sa akin ang matanda. Di rin niya ako hahanapin, kaya baliwala ang lahat ng ito. Ngunit sa halip na maniwala sa kanya, napansin niya na hindi natinag ang dalawa. Paulit-ulit siya nitong tinanong ukol sa kanyang mga nalalaman hanggang sa makita na niya itong naglabas ng mahabang patalim. Walang sabi-sabi, lumapit ito sa kanya at sa huling pagkakataon muli itong nagtanong. Hindi mo kailangang dumaan sa ganitong sitwasyon, bata. Kaya kung ako sa'yo, magsalita ka na. Simple lang naman ang gagawin mo eh. Kaya wag mo nang pahirapan ang sarili mo. Uulitin ko, bakit ka naninilbihan sa matanda? Ano ang kaugnayan mo sa kanya? At ano ang turing niya sa'yo? Ikaw ba'y apo niya? Katiwala? O hindi naman kaya'y kahalili sa tangan niyang kapangyarihan at nilalang? Dahil sa sinabi nito, napayuko na lamang siya habang umiiyak. Natatakot man, ganon at ganon pa rin ang kanyang naging sagot hanggang sa bumauna sa kanyang binti ang dulo ng patalim na hawak nito. Hindi kami nakikipaglaro sa iyo, bata. Ayoko ng sinungaling kaya magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo sa akin. Isa na lang, bata. Isa na lang. Kapag hindi ka pa umamin, hindi na kita patatawarin. Naintindihan mo ba? Pagkatanong nito, bigla nitong hinugot ang patalim na paramang hindi man lang siya nasasaktan. Halos mawala na si Ukloy noon ng malay, pero pinilit niyang tatagan ang kanyang loob upang masagot ang lahat ng tanong na ibinabato sa kanya. Pagkaraan ng ilang minuto, nang medyo mapakibagayan na niya ang sugat na kanyang nararamdaman, dito na siya unti-unting nakapag-isip ng maayos. At sa pagpapatuloy ng pagtatanong ng dalawang lalaki, dito niya nalaman ang galit nito kay Tandang Salve. Ayon sa kanila, matagal na nilang tinitiktikan ng matanda, pero dahil sa alaga nito, kung kaya't hindi sila nakagawa ng plano. Marami na rin sa mga kasamahan nila ang nag-alay ng buhay hanggang sa wala nang naglalakas loob na umatake sa tahanan nito. Kaya naman nang malaman nila ang tungkol kay Ukloy, dito sila nagkaroon ng pag-asa. Isang pag-asa na kailanmay hindi nila inaasahang darating sa kanila. Sa pamamagitan niya kasi, mababago ang sitwasyon. Malilito nila ang matanda at mapapaalis nila ito sa pugad kung saan naninirahan ang nilalang na alaga nito. Dagdag pa nila na, sa sandali na bumabayon sa baryo, madali na lang nilang magagawa ang kanilang plano. Papatayin nila ito ng walang awa at pagkatapos nun, tsaka nila pupuntahan ang bahay nito para sunugin. Nang marinig naman ni Ukloy ang sinabi ng lalaki, mariin niya itong inabisuhan na hindi yon gagawin ni Tandang Salve. Kilala niya ang matanda, hindi ito basta-bastang nagpapasya kapag kayo na ikakapahamak niya. Mariin din niyang inilahad na baliwala ang mga plano nila kung hindi naman sila nito papansinin. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla itong ngumisi habang dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pipilitin namin siyang lumabas. At sa pamamagitan mo, posible itong mangyari. Hindi ganun kahangal ang matanda na utusan ng kanyang alaga para bumaba rito upang iligtas ka.
Alam mo ba, bata, na yung alaga niyang pinapakain mo, meron yung sariling pag-iisip. Hindi ito sumusunod sa kanyang utos, lalo na kapag karne na ng taong usapan. Dagdag pa nito na, ang dahilan kung bakit hindi ito gagawin ni Tandang Salve ay dahil sa hindi marunong kumilala ang nilalang na yon. Posible niya itong ikamatay at ito ang magsisilbing pinakamalaking pagsisisi ng matanda sa kanyang buhay. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na siya sumagot pa. Hinayaan niyang tadhana na magdikta sa magiging buhay niya. Akala talaga noon ni Ukloy, walang pakialam sa kanya si Tandang Salve, pero pagkaraan ng 3 araw ng kanyang pagkawala, dito niya nalanghap ang amoy ng alaga nito sa hangin. Sa unang gabi, pawang ungol pa lamang at pagpaparamdam nito ang kanilang napapansin. Hindi yun ikinakabahala ng mga taong dumukot sa kanya, gawa ng di naman ito nagpaparamdam. Pero para kay Ukloy, hindi yun ang gabi ng pagpaparamdam ng nilalang. Posibleng pinag-aaralan pa kasi nito ang sitwasyon bago ito tuluyang sumalakay. Sumapit ang sumunod na gabi. Maliwanag ang buwan. 6:00 pa lang ng hapon, hindi na magkamayaw ang pag-alulong ng mga aso kung saan-saan. Naging maligalig na rin ang mga hayop sa paligid at madalas na silang nakakalanghap ng amoy ng dugo sa hangin. Nang mapansin naman ito ng mga antingerong dumukot sa kanya, kagad itong lumabas para magmasid. Pinag-aralan nito ang paligid, ngunit sa kasamaang palad wala silang nakita. Dahil sa kanilang mga nasilayan, inakala nila na isang ordinaryong gabi lang ang paparating. Pero pagtungtong ng 7:00, habang kinakausap siya ng 2 sa mga ito, bigla siyang ginambala ng mga sigaw ng mga kasama nitong nagbabantay. Ora mismo itinigil ng 2 ang pagtatanong, kasabay ng dali-dali nitong pagkuha ng mga sandata nila. Magkasama na yung lumabas sa silid para tulungan ang mga kasama nilang inatake ng nilalang na hindi pa nila nalalaman kung ano. Paglabas naman ng 2, dali-daling kumilos si Ukloy. Puwersahan niyang inalis ang lubid na nakagapos sa kamay niya hanggang sa tuluyan na siyang makawala. Ginamit niya ang pagkakataong iyon para makatakas at nagawa naman niyang magtagumpay. Nang maalis na niya ang tali sa kanyang katawan, marahan siyang gumapang papalabas. Pagdungaw niya sa pintuan, dito niya nakita ang mga antingero na tahimik na nakikiramdam. Maiging nakasara ang pinto na parabang wala itong balak na yon ay pagbuksan. Kaya naman ang mapansin ito ni Ukloy, dali-dali siyang kumilos. Marahan niyang binagtas ang daan papalapit sa bintana bago dahan-dahang tumayo. At nang masipat siya ng isa sa mga antingerong nakatayo sa harapan niya, kaagad siya nitong sinugod para pigilan at para ibalik sa silid kung saan siya nakakulong. Ngunit di pa man ito nakakalapit, buong lakas niyang inalis ang trangka ng bintana kasabay ng pagpasok mula roon ng mga itim na galamay. Nang makita ito ng antingerong may balak humuli sa kanya, bigla itong napahinto at napaatras. Hindi na yon nagpumilit na lumapit dahil alam nito ang mangyayari. Pagbaling naman ng tingin ng antingerong nagpahirap sa kanya, nakita niya ang matinding takot at pagkabahala sa mukha nito. Nang magpang-abot ang kanilang paningin, ipinaramdam niya rito ang kanyang galit habang tinatawag ang kanyang alaga gamit ang dialektong ipinahiram sa kanya ni Tandang Salve. Nang dininig na nito ang pakiusap niya, tsaka palang umahon mula sa bintana ang ulo nitong may nagniningas na mga mata. Mabilis itong pumasok sa loob ng sala hanggang sa tumayo ito sa harapan ng mga antingero. Matapos niya itong gawin, nakangiti niyang tiningnan ng antingero na nagpahirap sa kanya. At dahil dito, inilahad niya ang matinding galit na kanyang nararamdaman. Hindi mo na sana ako pinahirapan. Dapat noon palang pinatay niyo na ako habang meron pa kayong pagkakataon. Hindi na sana nangyari ang bagay na ito sa inyo.
Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dala ng matinding galit at puot, inutusan niya ang nilalang na sumugod. Kagad naman itong dininig ang kanyang tinig hanggang sa magwala na ito sa paligid. At nang makita naman ito ng mga antingero na papalapit, wala na rin yung nagawa kundi ang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Sa isang kisap mata, nagpang-abot ang magkalabang panig. Sinubukan ng mga antingero na pigilan ito gamit ang kanilang mga agimat at dasal, pero lahat yon ay nawala ng bisa. Kapag kasi lumalapat ang kanilang balat sa katawan ng nilalang, may kung anong likido ang mabilis na gumagapang sa mga katawan nila. At ang bawat patak ng likidong yon, sapat na para parupukin ng mga gabay ng mga agimat nilang taglay. Dahil dito, kung kaya't hindi napansin ng mga antingero ang paghina ng kanilang mga depensa. Kalaunan nagulat na lamang ang mga ito nang mapansin nilang hindi na tinatabla ng nilalang ng mga pag-atake nila. Nawawala na rin sila ng kapasidad na makapagsambit ng usal hanggang sa hindi na sila makapagsalita pa. Matapos ang pangyayari, isa-isa nang nagsibagsakan ang mga antingero. Bawat isa sa mga ito, nagtamo ng matinding pinsala bago tuluyang namatay. Hindi nagtagal dahil sa brutal na pag-atake ng alaga ni Tandang Salve, kung kaya't nawala na ng lakas ang mga antingero. Nakita ito ni Ukloy na nakabulagta sa kanyang harapan at nag-aagaw buhay. Pagsilay naman dito ng nilalang na kanyang inutusan, kagad itong lumapit at lahat ng mga antingerong may buhay pa sa katawan ay binalatan nito. Yung dalawang lalaki namang nagpahirap sa kanya, inundayan ito ng saksak sa tuhod bago niya yung tanggalan ng panga at mata. Sa 7 antingero ring nakalaban nito, tanging ang 2 lang ang nakatanggap ng karumal-dumal na pagpapahirap. Literal na kinain ito ng nilalang habang sila'y may malay. Matapos nitong paslangin ang lahat ng taong may kaugnayan sa pagdukot sa kanya, kaagad naman yung umalis. At nang tumahimik na ang paligid, dali-dali naman siyang nagpakalayo sa lugar na yon. Pero bago niya ito iwan pinuno, sinigurado niya munang nilamon na nito ng nagniningas na apoy. Nais niyang itago ang karumal-dumal na pangyayari sa bahay na yon upang hindi na ito pag-usapan ng mga taga-baryo. Pagkatapos ng mga nangyari, dito na rin tuluyang nagbago ang buhay ni Ukloy. Gabi-gabi paulit-ulit siyang dinadalaw ng mga bangungot na yon hanggang sa napakibagayan niya na ito. At hindi nagtagal, kagaya ng hula ni Tandang Salve, siya ang naging pinakamatapat na tagasunod nito. Napatid lang ang ganoon niyang gawain nung magdesisyong maglakbay ang matanda. At magmula noon, hindi niya na nakita pa ang Diyos ng mga nilalang na alaga ni Tandang Salve.